Taong 1922, matibay na ang pananakop ng Estados Unidos sa Pilipinas. Ilang palatandaan ay makikita sa sistemang Amerikano ng pampublikong paaralan at pamahalaang ayon sa burokrasyang kanluranin. Sa mga lungsod, gaya ng Maynila, mga makabagong gusali at malalapad na lansangang daanan ng mga demotor na sasakyan. Mga department store na puno ng mga inangkat na paninda mula sa Estados Unidos. Popular na ang panonood ng sine, pati na ang pagbabasa ng dyaryo at magazine. Ang mga opisina at mga taong may kaya ay may mga telepono at ponograpo na. Maaari nang makinig sa mga isinaplakang musika. Sa taong ito, ipinanganak ang radyo sa bansa. Ito ang wika, awit, radyo at pananakop. Nang magsimula ang broadcasting sa Pilipinas, 2 taon pa lamang ang nakalilipas mula nang binuo ang kauna-unahang commercial radio station sa Estados Unidos noong 1920, ang KDKA. Sa Amerika, mabilis na kumalat ang pakikinig ng balita at musika sa pamamagitan ng bagong teknolohiya. Sa Maynila, nagtayo ang Amerikanong si Henry Herman ng 3 eksperimental na istasyon ng radyo. Makaraan ng 2 taon ay pinag-isa ito at tinawag na KZKZ. Bago natapos ang dekada ay 3 na ang istasyon ng radyo sa bansa, 2 sa Maynila at 1 sa Cebu. Pagpatak ng dekada 30, lumago ang bagong industriya at 3 pang istasyon ang nadagdag at sumahim papawid mula sa Maynila. Ikinatuwa ito ng mga Amerikanong administrador at negosyante, gayon din ng mga politikong Pilipino. Inasahang mararating ng radyo ang lahat ng sulok ng bansa na hindi kayang gawin ng dyaryo at iba pang babasahin. Lalo na nang tustusan ng pamahalaan ang paglalagay ng radyo sa mga plaza sa kapuluan. Naging malaking tulong ito sa kolonyal na pangangasiwa sa bansa. Inisip din ng mga namuhunan na ang bagong industriya ng radyo ay posibleng mapagkakitaan ng malaki. Inasahan ng mga negosyante na malaki ang maitutulong nito sa kalakalan, lalo na't mabisang nagamit ang radyo sa advertising. Malinaw ang layunin ng mananakop. Mabilis na mapalaganap ng radyo ang wikang Ingles at kulturang Amerikano. Sadyang ang nakatulong ang radyo sa pagtanggap ng mga Pilipino sa wikang Ingles. Marahil higit pa itong naging mabisa kaysa pampublikong paaralan. Tampok sa halos 70% ng mga palatuntunan ang iba't ibang uri ng musika, kabilang ang musikang pangsayaw at mga paligsahan sa pag-awit. May mga pagbasa ng mga tula at iba pang panitikan, mga dulang pang-entablado at mga maiikling dulang katatawanan. May mga panayam at kahit na hindi nakikita ng mga tagapakinig, may mga programang naglalarawan ng mga paligsahan sa palakasan o sports. May ilang minutong iniukol sa balita at paminsan-minsan ay may mga live coverage ng ilang okasyon, gaya ng pagbubukas ng sesyon ng National Assembly. Tinatayang 100 oras ng programa bawat linggo ang kinailangang i-produce ng bawat isang istasyon. Nagpatugtog ng mga plaka ng musika at maging plaka ng mga buong programa mula sa Estados Unidos. Noong dekada 30, ilang programa sa Estados Unidos ang direktang nai-broadcast sa Pilipinas nang magkaroon ng teknolohiyang shortwave
na kayang magbato ng signal ng radyo mula sa malalayong lugar. Kabilang sa mga koleksyon ng plaka na pinatugtog ng mga estasyon ng radyo, ang mga isinaplakang awitin ng mga Pilipinong mang-aawit. Mula noong dekada 10, ang dalawang kumpanyang Victor Records at Columbia Records ay nagsaplaka ng ilang awiting bayan ng Pilipinas upang ibenta sa dumaraming mga Pilipino na nagtatrabaho sa malalaking asyenda sa California. Dinala ng Victor at Columbia ang ilan nating mang-aawit sa Estados Unidos upang mag-record o magsaplaka. Habang naroon ay umawit din ng live sa ilang estasyon ng radyo at doon sila ay nakagiliwan. Upang mabawi ang puhunan at higit pang kumita, ipinadala ng Victor at Columbia sa Pilipinas ang mga plakang nabanggit upang ibenta sa Erlanger and Gallagher Department Store na may-ari ng estasyong KZEG at gayon din sa IBEC Department Store na may-ari naman ng estasyong KZIB. Isa sa mga plakang ito ang awiting Ang Maya na inirecord ni Maria Carpena bandang panimula ng dekada 10, ang kauna-unahang plaka ng isang Pilipino. Ilan sa mga isinaplakang awitin ay may titik na pinaghalong Tagalog at Ingles, gaya ng masiglang awiting bayang Magtanim ay di biro na may pamagat sa Ingles na Planting Rice. Ito ang unang plaka ng itinuring na reyna ng vaudeville sa Pilipinas, si Katie de la Cruz. Subalit kulang ang mga isinaplakang awitin upang punan ang maraming oras sa himpapawid. Kaya namuhuna ng mga istasyon sa pagsasanay ng mga Pilipinong mang-aawit na magtanghal ng live sa radyo. Maliban sa mga mang-aawit at pianista, mga bandang Pilipino at minsan ay buong orkestra ang nagtanghal ng live sa himpapawid. Di nagtagal ay sinanay rin sa wikang Ingles ang ilang Pilipino upang maging announcer. Mabilis na natutuhan ng mga Pilipino ang pag-awit ng mga popular na awitin mula sa Amerika, lalo na ang jazz. Pinakasikat sa pag-awit ng jazz sa radyo si Priscilla noong dekada 30, na tumanggap bawat linggo ng 100 sulat mula sa mga tagahanga niya sa iba't ibang panig ng daigdig. Dahil sa shortwave, rinig na ang ating mga programa sa labas ng bansa. Dahil naisahimpapawid na ang mga plakang Pilipino galing sa Amerika, sumunod na ang pag-awit ng live ng kundiman at iba pang awitin sa ibang wikang Pilipino sa radyo. Ilan sa mga halimbawa ang Kamuning ni Atang de la Rama, Bituin ng Sarsuela, Pakiusap ni Jose Moses Geld Santiago, at Ay Kalisud ni Jovita Fuentes na tanyag na opera singer sa Europa. Paglipas ng maraming taon, kapwa itinanghal sina De la Rama at Fuentes na pambansang alagad ng sining. Masiglang tinanggap ng mga tagapakinig ang mga Pilipinong mang-aawit at musikero at ang kundiman at mga awiting bayan. Napansin ng direktor ng pambansang aklatan na si Teodoro M. Calao
na mas maraming nabentang piyesa o music sheets ang kundiman, balitaw, harana at iba pang awiting Pilipino kaysa piyesa ng jazz. Kaya kahit itinuring ng mga Amerikano ang radyo bilang mabisang kasangkapan upang ipatanggap sa mga Pilipino ang kanilang pag-iisip, pananalita at gawi na naig ang motibong kumita. Mainit ang pagtanggap ng mga tagapakinig sa mga palatuntunang tampok ang musika at wikang Pilipino. Kalaunan, hindi nila napigilan ang pagdami ng mga himig Pilipino at mga mang-aawit, musikero, MC at iba pang broadcaster na gamit ang wikang Pilipino sa himpapawid. Noong kalagitnaan ng dekada 30, matibay na ang tindig ng mga programa sa wikang Tagalog sa radyo, bagamat Ingles pa rin ang wika ng maraming programa. Sa KZIB, 5 sa 6 na programang may advertiser ang nasa Tagalog. Noong 1934, sumahimpapawid sa KZRM ang programang Balagtasan on the Air. Tampok ang mga manunulat sa panitikang Tagalog. Sang-ayon sa Literary Song Movie Magazine, napakaraming nakinig sa balagtasan sa himpapawid, lalo na sa mga lalawigan. Sinimulang i-produce ang programa matapos itanghal si Jose Corazon de Jesus bilang hari ng balagtasan. Isinaplaka rin ni de Jesus na tinawag ding Huseng Batute ang kanyang mga tula at isinahimpapawid sa sarili niyang tinig, gaya ng Ang Pamana, Ang Pagbabalik, at Ang Manok Kong Bulik. Ang Pamana. Isang araw, ang inapoy nakita kong namamanglaw. Naglilinis ng maruming mga lumang kasangkapan. Sa pilak ng kanyang buhok na higla ng katandaan, nakita kong ang maraming taonong kahirapan. Sa bandang dulo ng dekada 30, sumahimpapawid sa KZRM ang programang Si Aling Juanang Mapag-impok na iniukol para sa mga tagapakinig na kababaihan. Tinalakay sa palatuntunan ang mga praktikal na paraan ng pagpapalakad ng isang sambahayang Pilipino, tulad ng pagbabudget at pagpapalaki ng mga anak. Malaki ang papel ng mga tinatawag na block timer sa pagsasahimpapawid ng himig at wikang Pilipino. Mula pa noong mga unang taon ng radyo, karamihan ng advertising ay para sa mga bilihing inangkat mula sa Estados Unidos. Karaniwan ay binibili ng bawat advertiser ang buong programang tumatagal ng 15 minuto. Sila rin ang nagpo-produce ng programa na pabor sa istasyon upang hindi na gastusan ng istasyon ang pag-produce. Halos lahat ng programa ay nakabatay sa ganitong kasunduan na tinatawag natin ngayong block timing. Mga ahensya ng advertising ang mga naging unang block timer. Bumili sila ng oras sa himpapawid at nag-produce ng sariling programa. Taglay ang advertising ng mga produktong karaniwan ay gawang Pilipino. Hindi naglaon ay natutuhan ng ilang pangkat Pilipino na karamihan ay galing sa vaudeville, komedya, moro-moro at sarsuela na gamitin ang sistema ng block timing bilang bagong paraan ng paghahanap buhay. Maliliit na advertiser ang mga kliyente nila na hindi nag-sponsor ng buong programa kundi bumibili lamang ng ilang sandali. Halimbawa, 10 o 15 segundo sa halip na 1 minuto bawat patalastas. Malaya ang mga block timer sa pagbuo ng mga palatuntunan nila. Karaniwan ay sinunod ang formula ng vaudeville na anila'y gustong-gusto ng mga tagapakinig. Isang karaniwang gawi ng mga mang-aawit sa mga palatuntunang ito ang ibahin ang mga minanang titik ng mga awiting bayan.
Isang halimbawa ang Chichiritchit na isinaplaka ng komedyanteng si Vicente Ocampo para sa Colombia at ibinatay sa awiting bayang Sitsiritsit. May taglay na paglaban sa dominanteng kultura ang mga awit na kung tawagin ay novelty songs. Pinaliktad ng mga awiting ito ang pino at mahinhing asal na ipinapayo ng mga lecture sa radyo, na ginusto ng mga Amerikano na iparinig sa mga Pilipino, gaya ng lecture ni Susan Magalona tungkol sa wastong asal ng mga society girls. Isang halimbawa ang pilyang awit ni Katie de la Cruz, ang Saging ni Pasing. Gamit ang himig ng I Don't Know Why I Just Do, na pinasikat ni Annette Hanshaw at iba pang mga awit sa Amerika. Siguro ay ikaw nagdang kay Pasing, kaya't naiwan mo ang saging. I don't know why I love you like I do. Gamit ang himig at maging wika ng popular na awiting Amerikano na Singing in the Rain, ngunit hinaluan ang Tagalog. Ano bang kakantahin mo? Ang kakantahin ko? Ito, pakinggan mo ha. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feel, and I'm happy again. I'm lost. Iginiit ni San Jose na mas gusto ng kabataan ang jazz at modernong musika. Ngunit ayon kay Reyes, hinahanap ng mga tagapakinig ang sarili nilang wika at himig. Yan ang kakantahin ko. Hindi ka na ba nagsawa sa kantang Ingles? Kumanta ka naman minsan ng Tagalog. Pakinggan mo ang kakantahin ko at mahihimbing ka sa Hali nga. Sa bandang huli ay nagdueto ang dalawa, gamit ang himig ng Singing in the Rain. Ngunit habang umaawit si San Jose sa Ingles, lumalaban ang sabayan si Reyes sa Tagalog. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feel, and I'm happy again. Tila ikinubli ng biruan ng mag-asawang Andoy Balun-Balunan at Deli Atay-Atayan ang taglay na matalas na protesta ng awit na pinamagatang Alila, na ipinahihiwatig ang kalagayang kolonyal ng mga Pilipino. Itinulad ng Alila sa awit ang kanyang kaapihan sa katayuan ng bayan, ngunit nagbigay ng pag-asang giginhawa ang kanyang kalagayan na nagpapahiwatig ng pagbabago. Ang pagbabago tungo sa kalayaan ay nabigo nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig at nadamay ang Pilipinas sa pakikihamok. Sa Europa, sinakop ng Alemanya ang mga karatig na teritoryo. Samantalang sa Asya, sinakop ng Hapon, nakaalyado ng Alemanya ang Timog Silangang Asya, kabilang ang Pilipinas. Taong 1941, bago sumalakay ang mga Hapones sa bansa, isa pang istasyon ng radyo ang sumahimpapawid sa Maynila, ang KZND, ang unang istasyon sa Pilipinas na itinayo ng pamahalaan. Nag-broadcast ang KZND sa iba't ibang wika ng bansa, kabilang ang Tagalog, Ilocano, Pangasinan at Cebuano, at gayon din sa Ingles at Espanyol. Ilang buwan lang nagsahimpapawid ang KZND. Bago nakarating sa Maynila ang mga lumulusob na mga Hapones, ipinagiba ni General MacArthur ang lahat ng studio at kagamitan ng radyo upang hindi magamit ng kaaway. Tumakas si MacArthur at mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Bataan at Corregidor. Tangay si Pangulong Quezon. Sa Corregidor ay bigla ang itinayo ang Voice of Freedom,
Bawat anunsyo sa Ingles ay may katumbas na salin sa Tagalog na magkasunod na isinahimpapawid sa istasyong tinawag ding Tinig ng Kalayaan. Magiting na naging tinig ng mga hukbong Pilipino at Amerikano ang istasyon hanggang mag-api sila ng hukbong Hapones makaraan ang ilang buwan. Sa loob ng unang 2 linggo ng taong 1942, naitayong muli ng mga Hapones ang KZRH mula sa mga naiwang kagamitan ng istasyon. Mahalagang bahagi ang radyo sa pagtatangka ng mga Hapones na hubugin ang kamalayan ng mga Pilipino, palayo sa kulturang Amerikano at pabalik sa kulturang silanganin na nakabatay sa kulturang Hapones. Sinikap nila ito sa pamamagitan ng mahigpit na pagbabantay sa mga produksyon ng radyo, teatro, pelikula, musika, sining biswal, panitikan, dyaryo at magazine, at maging sa mga itinuro sa mga paaralan. Kabilang sa mga bagong patakarang kultural na pinairal ng mga Hapones, ang pagtuturo ng wikang Nihongo. Hinangad ng mga Hapones na maging karaniwang wika o lingua franca ang Nihongo sa Pilipinas at pawiin ang wikang Ingles. Inatasan ang surian ng wikang pambansa na pag-aralan ng mga wika sa Pilipinas at linangin at pagtibayin ang pambansang wika batay sa Tagalog. Hindi bago ang kautusan dahil nagawa na ito ni Quezon. Ngunit ang pagpapatupad nito sa panahon ng digmaan ay di hamak na mas mahigpit. Subalit hindi agad matanggal ang Ingles dahil bihira sa mga Hapones ang marunong magtagalog at lalong bihira ang Pilipinong marunong magnihongo. Kaya ang wikang naispuksain, ang Ingles, ang naging kasangkapan upang magkaintindihan ang mga Hapones at Pilipino. Itinuro ang wikang Nihongo hindi lamang sa mga paaralan kundi maging sa radyo. Inilimbag din ang mga leksyon sa mga pahayagang Tribune, Taliba at La Vanguardia. Pinatunayan ng broadcaster na si Deli Magpayo, lalong kilala sa tawag na Tia Deli, ang papel na ginampanan ni Santos sa pagtuturo ng Tagalog sa radyo. Kabilang sa mga programa sa unang taon pa lamang ng radyo sa ilalim ng mga Hapones ang mga balita sa Tagalog. May balita rin sa ibang wika gaya ng Cebuano at Hiligaynon, bukod sa Nihongo at Ingles. May mga pagsasadula ng kasaysayan, mga dokumentaryo at mga programang musikal. Bukod sa musika ng mga Pilipino at Hapon, pinatugtog din ang musikang klasiko mula sa Europa. Sa hanay ng mga musikang Tagalog, itinampok ang mga kundiman gaya ng mga komposisyon ni Nicanor Abelardo na inawit ni Tinay Arellano. Sa isang artikulo sa dyaryong La Vanguardia, inilarawan ang kundiman bilang pagpapakilala ng maramdamin at malumanay na ugali ng lahing Pilipino, nakabaligtaran ng jazz, na tinawag na maharot na ritmo para sa mga magagaslaw na sayaw. Kapansin-pansin ang kaibahan ng radyo noong panahon ng digmaan sa panahon ng mga Amerikano. Naging seryoso, formal at nakayayamot ang mga programa. Isa sa mga hindi malilimutang palatuntunan ang Radyo Taiso, na itinampok ang tinig ng isang nagtuturo ng calisthenics o ehersisyo. Hindi man nilayo ng mga Hapones na palakasin ang Tagalog at musikang Pilipino. Ito ang hindi sinasadyang bunga ng kanilang patakaran. President Sergio Osmeña, in his speech, stresses the many problems of reconstruction facing the nation and holds forth the possibility of the Philippines soon attaining complete independence.
Taong 1947, 2 taon lamang matapos ang digmaan at wala pang 1 taon makaraan ang deklarasyon ng kalayaan mula sa Amerika. Isang bagong istasyon ng radyo, ang KZOK, ang nagsimulang mag-broadcast sa parehong Tagalog at Ingles. Sumunod ang mga istasyong KZFM, KZRH at KZPI sa Maynila at KZRC at KZBU sa Cebu na gumamit ng Cebuano sa mga programa. Malinaw na naramdaman ng mga istasyon na hinahanap ng mga Pilipino na marinig ang sarili nilang wika sa radyo. Samantala, nakahanda na ang malalaking kumpanyang Amerikano na muling dagsain ng produkto nila ang Pilipinas. Malaking bahagi ng kanilang advertising ay inilagay sa radyo. Sila rin ang namuhunan at nag-produce ng bagong format sa radyo, ang soap opera o dramang panradyo na araw-araw napapakinggan at tuloy-tuloy ang kwento o kasaysayan. Ang drama at mga palatuntunang magkahalong katatawanan at musika ang naging pinakamabisang advertiser ng mga pang-araw-araw na pangangailangan, gaya ng sabon at mantika. Upang akitin ang mamimiling mula sa lahat ng antas ekonomiko, ginamit sa mga palatuntunan ang wikang Tagalog higit sa Ingles. Tagalog din ang wikang ginamit ng iba pang palatuntunan pagkatapos ng digmaan. Kabilang ang mga paligsahan sa pag-awit, dramang katatawanan o sitcom, paligsahan sa talino, paligsahang palaro, kwentuhan, at halo-halong format na tinawag na variety show. Bumalik ang kwentong kutsero at ang balagtasan sa himpapawid. Gaya ng mga nakaraang dekada, nanatiling mahalagang bahagi ng broadcasting ang musika. May mga koleksyon na ng plaka ang mga istasyon mula pa noong panahon ng Amerikano. Ngunit mataas ang halaga ng mga plaka dahil kinailangang angkatin mula sa Estados Unidos ang karamihan dito. Kaya halos lahat ng musikang narinig sa himpapawid makaraan ng digmaan ay itinanghal ng live. Ngunit makaraan ang ilang taon, bumaba ang presyo ng mga plaka nang magbukas ang mga lokal na pagawaan nito na pag-aari ng mga Pilipino. Gumawa sila hindi lamang ng plaka ng mga Pilipinong musikero, kundi maging kopya ng mga plakang galing sa ibang bansa. In the packaging area, you discover unlimited variety, the finest in sound and performance. Sa tulong ng radyo, sumikat ang maraming Pilipinong mang-aawit na karaniwang umawit sa Tagalog. Ang bayan kong Pilipinas. Ang ilan naman ay umawit sa Ingles, Espanyol at Bisaya. Oh, the days to understand, to our precious few. Humaba ang oras na iniukol sa balita at komentaryo. Bunga ng karanasan sa pananakop ng mga Hapones. Nasabik sa kapani-paniwalang balita at malayang talakayan ang mga tagapakinig. Naramdaman ng mga tagapakinig na kailangan nilang matyagan ang mga pangyayari sa politika sa loob man o labas ng bansa. Dumami rin ang mga komentarista na bumatikos sa mga politiko, negosyante, mga organisasyong sibiko, mga relihiyon, at maging sa presidente ng bansa. Tagalog ang gamit ng mga pinakatanyag na komentarista. Kinalugdan ng mga tagapakinig ang mga komentaryo dahil ipinahiwatig nito na may kalayaan ng bumatikos sa radyo, di tulad noong mga nagdaang panahon. Sa labas ng Kamaynilaan, nang dumami ang estasyon ng radyo sa mga lalawigan, narinig sa himpapawid ang iba't ibang wika sa bansa.
Maging ang mga patalastas ay ginawan din ng bersyon sa iba't ibang wikang Pilipino. Bukod dito, nag-produce ang mga istasyon sa labas ng Maynila ng orihinal na drama sa kani-kanilang wika. Nakatulong ang imbensyon ng transistor sa paglago ng radyo sa pag-abot ng milyon-milyong tagapakinig matapos ang digmaan. Narinig ang radyo sa kasulok-sulukang bahagi ng bansa dahil bumagsak ang presyo nito, lumiit at gumaan ang aparato. Baterya na lamang ang kinailangan upang paandarin ito at hindi na kailangang ikabit sa kuryente. Marahil ito rin ang dahilan kaya ang mahigit na 2 dekada pagkaraan ng digmaan hanggang bago ang deklarasyon ng Batas Militar noong 1972 ang itinuturing na mga ginintuang taon ng radyo sa Pilipinas. Nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan ang pagsulong ng mga wikang sarili at musikang Pilipino sa broadcasting. Hindi lamang sa radyo kundi sa telebisyon at maging sa mga bagong media. Sa kabila ng pananatili at malaganap na paggamit ng Ingles bilang wika ng broadcasting. At hindi rin lamang Tagalog, ngayoy Filipino, kundi iba't ibang wika at himig sa bansa. Higit ang pagkakintal ng wikang Ingles sa ating kamalayan kaysa Espanyol, at ang radyo ang maituturing na isa sa dahilan. Di lubos na nagtagumpay ang layuning gamitin ng radyo upang ipalit ang Ingles sa ating mga wika. At lalong bigo ang layuning ito sa panahon ng digmaan. Sadya yatang mahirap kitilin ang wika at mga himig na kinagisnan, na higit na lapat at tapat sa pagpapahayag ng damdamin at kaisipan ng kulturang kinamulatan.